Ayan. Meron pala akong bisita na dumating. Kadarating-dating ko lang. At meron akong nadatnan na isang washing machine. Um, Ba't ka naghugas ako? Ba't ang basa? ang problem na sabi ng client is ano siya, may leak. May leak sa may hose. Pero tingnan niyo po muna itong problema ng kanyang wire. Ninat-ngat po ng daga. Malamang ganyan din sa loob. Pero malalaman natin yan kung ganyan talaga. Ating buksan ang ating washing machine. Subscribe po sana, upgrade and restore para ma-notify po kayo. I-click niyo po ang bell button to all. Ayan ang kanyang loob, medyo marami. Sa tingin ko marami na hawak na technician kasi magulo na. Ayan. Mukhang maganda pa naman ang dalawang motor. Mukhang walang problema dyan. Ang washing machine talaga ay hindi nalilinis, no? Kahit na malinis pa yung mga tao sa bahay, ang loob ng washing machine talaga hindi nalilinis. Kaya ganyan. Kaya pagpasensyahan niyo na po yung makita niyo kung medyo madumi. Normal naman. Normal naman po eh. Tinestingan ko po siya ng may tubig para malaman ko kung talagang may leak ang hose. Kapag hindi siya, ayan, hindi siya naka-drain pero may leak. Malalaman po natin yan kung talagang may leak. Ayan, kita po. Tama nga ang sinabi ng client. Panoorin niyo lang yung video kasi maganda itong video na to kung paano nyo matitrace, paano nyo matutrouble yung may leak na hose kahit hindi pa siya naka-drain. Malamang dito po yan. Ayan. Yan, tinetesting ko siya kung talagang magpapangsyon na mabuti. Kasi may valve packing. Mukhang may bumara dyan sa parte na yan or butas ang rubber. Isa lang sa dalawang iyon. Pero guys, medyo matigas. Gamit kayo ng proper tools. Ako, sinusubukan ko kung kaya ng kamay ko pero kung hindi siya kaya. Kaya gamitan ko siya ng mechanical lang, plier. Para siyang para siyang para siyang liyabe na malaki. Adjustable yan. Ginamitan mo siya na ito para box ko pero matigas. Kasi matigas. Na-surprise ako dito nung nakita ko kung ano yung laman. Kahit ano pwedeng malaglag dito. Sumisingit siya sa loob ng washing. Tapos darating dito sa may valve packing. Medyo nagkamali ako dyan. Hindi ko naalala na may tubig pa. Kaya kailangan ko munang ibalik para i-drain. Okay. Sunod lang po kayo mga katsukaran, mga bagong technician kung masusundan nyo to, malalaman nyo, matatandaan nyo kung ulit-ulitin nyo kung paano i-trouble ang may leak na hose. Malaking bagay po yun kasi kahit owner po tayo ng washing machine, itong trabaho na to is basic lang. Kung susundan nyo po siya, malalaman nyo siya kung paano gawin. Hindi nyo na kailangan magpagawa dahil basic lang naman siya.
Kaya nabuksan ko na siya, mukhang okay pa yung rubber. Mukhang wala nang butas. Pero, ayan yung nadatnan ko kanina. Susi. Mukhang bago lang kasi hindi ko masyadong nakalawang. Diba? Kaya kung ang hose nyo, nakikita nyo may nagli-leak, ang tendency ng tuloy-tuloy yung tubig. Ang problem lang nun is pwedeng may bara, pwedeng butas, yun. Pag may bara, pwedeng mga dumi-dumi na naipon galing sa pantalon. Kahit saan, mga nalalagdag na parte, yung mga botones, madalas yan na marami akong experience mga botones. Teng, may ganun tayo. Botones ngayon, nakita ko susi. First time kong makakita ng susi. Mukha namang kasya yun dun. Yan, tinestingan ko after kong ma-repair. Matanggal yung key na nakita ko dito. Kung okay na siya, pwede na siyang ibigay sa kliyente na nagpagawa. Ulitin ko po, ako po si Alfie Arreglo, ang creator nitong Alps Create and Restore. Marami pa pong video na susunod at marami pa pong matututunan, may tuturo. Sana po ma-subscribe nyo. Pahit na rin po ang bell button to all para ma-notify kayo sa susunod na video na aking i-upload. Maraming salamat. Kachukaran. Bye bye.